ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello guys, gusto nyo bang kumita ng libreng-libre lamang na makukuha lamang po natin sa online? Na nagbabayad po kasi tayo ng mga wifi, mga data, nag-load po tayo na hindi naman po tayo kumikita. So subukan nyo po ito mga aking video, dito kayo pagkakaperaan online. Okay, 57 subscriber na po tayo. So maraming salamat po. Sana wag po kayong magsabang sumuporta kay pagkakaperaan online. So okay, meron na naman po tayong bagong website na aking i-review. Na malapit na rin po ako maka-withdraw po dito. Huwag po kayong mag-alala, aking pong ila-live withdrawal para makikita po talaga na kung talaga po ba siyang legit ay na legit. So isa po siyang Bitcoin mining. So pero marami naman na po ako nakita mga review din po ng mga ibang vlogger na talaga po siya ay legit na legit. So marami na nga din po nakapag-withdraw po sa kanya. So okay. So kay Solid Miner. So pakita nga po ang mga payout. So ayun nga po. So ayun. Meron naman din po siya mga libre. So sa libre lamang po tayo. Huwag na po tayo mag-invest. Hindi ko po nire-recommend na mag-invest po tayo dito kasi kumbaga wala pa tayong kasiguraduhan kung hanggang kailan po meron sila. So bigla-bigla lang po sila magdalaw yan na parang bula. So okay, paano nga ba makakuha ng enter your Bitcoin address? Bitcoin address, paano nga ba makakakuha? So okay na okay. Nakay ka na nga po. Nakay coins.ph na aking finuture po kahapon. So, pumunta lamang po tayo kay BTC. Dali lamang. So, BTC, then click this. Show my BTC address. Then, kakopy lamang po natin yan. Yun, kakopy na po. Then, enter. Meron na po kasi ako dating account po dito, pero kung gusto nyo po magkaroon ng bagong account, ganun lamang din po, kunin lang din po natin ang ating BTC address, then mag-enter lamang po tayo ng ating sariling secure pin. So okay, enter na po natin. So yun, start mining na nga po. So yun na nga po. So malapit na nga po ako sa ating withdrawal na minimum ay 1.5 0.001.15 po ang minimum withdrawal niya. So ayun nga po, nakalibre lamang po ako, hindi po ako nag-invest kahit saan po mga ganon. Kumbaga doon naman po tayo sa libre para makasigurado. So referrals, wala po ang referrals. Request, wala pa po. So magla-live withdrawal po tayo kung talaga po bang legit siya. Kasi marami naman po na po ako nakita sa mga vlogger na libre lang din po na nakapag-withdraw naman po sila. So subukan lang din po natin. Hindi po ako gagamit ng mga any edit para ipakita naman na makaka-withdraw po tayo dito. Kumbaga magla-live withdrawal po tayo kung talagang makaka-withdraw tayo. Papasok po talaga sa ating coins.ph. So titignan nga po talaga natin ang mga payout. So nakita naman po natin ang mga payout dito. May mga libre lang din, yung mga free. So yan din po yung mga nag-invest para mas bumilis lamang po. So dito naman po tayo sa libre na. Huwag po tayong mag-invest kung saan kasi kailangan po talaga nating mag-research po muna bago mag-invest kasi di po natin alam kung hanggang kailan po ba sila magbabayad, hanggang kailan po sila magtatagal sa mga platform na to. Mabigla-bigla lang po sila maglalaho, sayang lang din po ang ating mga invest. So yun lang po ng ating website ngayon. Susubukan po natin si Solid Miner na
legit pa rin daw po hanggang ngayon. Hindi ko po na masasabi kung legit nga po kapag hindi pa po ako nakapag-withdraw. So sasabihin lang po natin na legit daw kasi yun naman po ang aking nakita. So welcome back na naman po sa ating Pagkakaperahan Online. 57 subscriber po. Sana dumami at dumami pa po ang aking subscriber at upang makatulong na din po ako sa inyo. So maraming salamat po. Sana kapag napanood nyo po ito, huwag na pong kakalimutan mag-subscribe para always po kayong updated sa ating mga video. So okay, maraming salamat po once again si Pagkakaperahan Online. Okay, Pagkakaperahan Online signing. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan